Oh, shoutout mga kawaray. Maglaba lang tayo guys. Maglaba di si Waray. Mga kawaray. Morning po mga kawaray. Tapos na si Biboy mag-live eh. Kaya mag-live tayo guys. Morning po mga kawaray. Tapos na si Biboy mag-live eh. Kaya mag-live tayo guys. Tapos na siya kay Biboy mag-live guys. Tayo naman magla-live. Wala akong damit. Akyat lang ako sa taas. Shoutout. Shoutout everybody. Happy. Shoutout dito siya. Init dito sa taas guys. Sobrang init. Kahingal. Kakahinga yung init guys. Baba na ako guys. Baba na tayo ng ano natin. Third floor na bahay. Eh sana all. Third floor. Damit lang. Ay, Ma'am Melody Alvarez, shout out. Damit lang. Ay, Ma'am Melody Alvarez, shout out. Ako lang kasi ngayon sa bahay guys. Kaya, patin lang natin, medyo kalat natin. At ayusin lang natin. 3 viewers, shout out sa inyo girls. Ito lang yung sinain ko. Ito lang yung sinain. Salamat Team Tacloban sa pagpasyal. 11 viewers, shout out at 2 thumbs up, shout out. Shout out sa inyo guys. Salamat. Thank you very much. Check ko lang sinain ko ha. Busy. Busy yan si Waray. Prito ako ng ulam. Ayan o. Prito muna ako ng ulam na pang-almusal ko. Kanina pa ako magising kawaray. Kaso lang nanonood ako ng live ni Chang Kadiboy. 6 viewers, shout out. Nanonood ako ng live ni Chang Kadiboy kaya hindi naman ako bumangon agad. Kaya ito tanghali na tayo. Ano oras na mag-alas 10 na. Tapos ko palang magsaing ngayon. Lulutuin ko naman yung
Tinapa. 7 viewers daw, shoutout. Pasensya na kayo guys, magulubog ko ah. Huh? Ito yung guys, yung ulam natin. Wala kasi dito yung ano ko, anak ko, tsaka yung asawa ko. Nasa ano, yung kailang nanay. Masyal sila sa Batangas. Pampam, shoutout. First Pampam. Hello Pampam, Miguel, shoutout sa'yo. 9 viewers. Daw, shoutout. Ito guys yung ulam natin guys. Magano tayo ng kamatis. 14 viewers at 3 thumbs up, shoutout. Ito guys, oh. Kumakain ba kayo nito mga paray? Ano? Tinapa. 61 port nito. Bahala ka sangkay. Oy, may Grace. Shoutout sa'yo. Kumakain ka ba nito sangkay? Yan o. Ito ulam ko ngayon. Pwede na itong 4. Hanggang hapunan at tanghalian na. Wala naman mag-isa eh. Bago tayo maglaba, mag-ano muna ako. Kain. Para may energy. Energy! Ay, Eunice. Shoutout sa'yo, Eunice. Sarap kaya yan. Lalo kapag may sinigang. Ay, sinangag. Sinigang tuloy. Pag may sinigang, tama. Kaso ako diyang sinangag ganyan. Wala mang tirang kanin. Ngayon nga lang ako nagsaing eh. Kasi lagi ako nasa palengke. May Lunes ngayon. Laba day. Laba-laba muna. Tapos may kamatis guys. Ito ipa-partner natin sa ating ulam ngayon for today. Hi po ulit. Hi Eunice. Shout out sa'yo. Gusto ka? Wala. May pasok ka ngayon ha. Pasok ka ha. Hindi ka pumasyal kay B-Boy Sangkay. Eunice. Malay mo baka sakaling dumami rin ng follower, subscriber. Tapos yung kamatis ba? Anong kamalis? Kamalis ba isda na yan? Hindi ko alam yun. 8 viewers, shoutout. Ano muna ako ng pang-almusal ko guys. Hindi na nga ata almusal to eh. Matatawag kasi anong oras na. Tanghali na. Gising na ako kanina mga 7:30. Kaya nanonood ako kay isang kay Biboy sa akin yung live. Tinamad naman ako bumangon agad. Kaya ngayon, anong oras na ako tuloy luluto. Kamatis. Oo, kamatis. Hinog ang kamatis eh. Nagtitinda ako ng kamatis. Yung natira kong kamatis dito, 3 lang. Asaway. Dami-dami kong kamatis kahapon. Gaganda pa. Kulay green. Mag-green pa. Tapos maniba. Hindi mo lang ako nakaisip ng dala. Makabili ako ng ng tuyo. Guys, ilalagay ko na dito sa kawali.
Ay, Pasaway Channel, shout out sa iyo. Kumusta po? Salamat po sa pagpasyal. Salamat po sa aking pagpasyal sa aking munting channel. Thank you very much po. Ay, tuyo. Tapos lalagyan natin guys ng tuyo. Itong ano. Yan. Lagyan natin guys. Tuyo ba ito? Baka mamaya. 7 viewers at 5 thumbs up. Shout out sa inyo. Kunting tuyo. Kunting tuyo pero nabuhos ko. Morning po host Mark. Thank you rin po pa sa White Channel. Bigyan kitang jacket. Sinsya na kayo guys Mano yung mukha natin. Haggards. Sorry po kung hindi na ako nanood ng live nyo. May school pa ako. Sige. Yunais. Ingat ka. Aral mabuti. Bawal boyfriend. Aral mo na. Aral na mabuti para makatulog sa magulang. The true? True. True lalo. Ito na lang ceiling green pampangha. Kahit tuyot na. Ceiling green ko. Tuyot. Ganda pa boses. Hindi ba garalgal? May uod to. Sarap nito pag may uod. Kahit tuyo. Balik na rin ko lang ito. Oh. Aray, ito. Yung Claire naman, okay. Pasaway Channel, thank you very much sa +1 ka sa akin, bigyan kita. +1 ka sa akin, Pasaway Channel. Thank you, laki pala ng bahay niyo. Thank you very much po sa pagpasyal. 5 viewers at 6 thumbs up, shout out. Dami kong labahan, guys. Dami kong labahan. Haluin natin ito. Welcome po host. Thank you rin po. Salamat po sa pagpasyal sa akin munting channel. Laki ng bahay niyo po 10,000 subscriber. Samantalang aking 3,000 lang. Thank you very much po. Kasi, Unis, ingat ka sa pagpasok mo sa school School muna po ako. Bye-bye po. Ingat ka. Sige. Ingat. Sana susunod makapasyal ka kay isang kay Biboy ha. Nandyan si ate mo, Pasaway at Channel, baka pwede mong dikitan. Sis Eunice, mega love shout out. Ito guys, yung ulam ko. Muntik na masunog. Kakain muna tayo guys. Tapos natin kumain. Alam na, laba day. Nag-aabang ang aking labahan. Ito labahan ko guys. Magkawaray, labahan natin. Agoy, kadamo. Isang planggana lang. Kakain na ako ha. Para may lakas tayo bro. Naglaba tayo. Para may lakas si Waray. Thank you very much po sa inyo guys. Sa pagpasyal. Aray. Okay, init. May itlog pa pala dito. Kain po. Kain kayo.
Shoutout kay Mark Jan at kay Pay. Mama yung shoutout. O, di ba? Bagong init. Mainit na mainit pa. Hindi bagong init. Mainit na mainit pa. Tayo kakain guys. Dito ako kakain guys sa may electric pan kasi mainit. Balatan ko lang tong itlog. Balatan ko lang tong itlog guys. Ano na nga eh, nadurog. Huh? Lumabas na yung ano. Yunis, ingat kayo Yunis sa yung pagpasok sa school. Ingat, ingat. Ba't yung bata na yan, si Yunis? Magalang. Iba talaga pag nag-aaral ka, maganda ang pagpapalaki ng magulang. May galang sa matatanda. Ay, Ma'am Matthew, salamat po sa pagpasyal. Ito po ako, nagbabalat ng itlog. Thank you po, Ma'am Matthew. Salamat po. Gagayahin ko rin yung ginagawa nyo, papa-premier din ako, papalaro din ako. Yung huling mag-chat, ay yung chat ba yun? Comment bala. Yan ang mananalo. Yahoo! Thank you very much. Init. Init guys. Nag-in na si B-Boy. Paano may usap kami, bisita? Nag-in na si B-Boy. Paano may kausap kami, bisita? Ganun po ba? May GC pa kayo? Hi, Pam Pam. Thank you, Sangkay. Nagkagulo kami ganila, Kuya B-Boy. Bakit? Babad po ako ng itlog. Ulam ko. Wala tayong aray ko, init. Ouchie! Ouchie naman yun eh. Ang init guys. Oh. Oh my goodness. Nadurog man. Pam-pam, hello. Hello, sabi ni Ma'am Matthew. Patayin ko lang ano guys. Nagtagas man uy. Kain na. Kain kayo dyan. Kain na ako guys. Ito yung ano ko. Rotation ko sa aking pag di ako nagtitinda. May nagtinda yung paninda ko si Chingkay. Pinagtinda ko siya. Kasi maglalaba kasi nga ako. Di pa makauwi sila Mamay at si Mark dyan kasi nandun pala nanay sa Batangas. Visiting? Bumisita lang. English speaking. Kain tayo guys. Ito ulam natin guys. Yan. Kamatis with tuyo. Ito ang tuyo. Kamatis with tuyo. At egg. Kain po. Nag-reply ako doon. Ilagay ko na sa papel ko. Mamaya para makapag-umpisa.
Ang kay Grace, kain. Ma'am Matthew, kain po. Kasaway channel, kain. Wala si Biboy, ah. Nalubat. Meron na ba? Hoy, waray, wag ka mag-mute. Aha, di ko madinig pong nguya mo. Nalubat ho, nalubat. Sorry po, pasensya na Ma'am Matthew. Nalubat yung ano ko. Cha-charge ko muna, guys. Lubat. Nalubat, guys. Nalubat. Nalubat yung aking ano, guys. Okay na ba? Meron na? Nalubat po eh, pasensya na. Maray, tambay kita di. Maray, tambay kita di na ako magdot-dot. Iligo ko na. O, sige po. Mamacho, thank you rin po. Okay lang po, okay lang. Kaya lang ako. Dami ko pang gagawin. Ay, 6 viewers, sarap. Pampa mo, sabay na tayo maligo. Ayos na.
Ay, shout out sa 4 viewers. Lubat yung ano ko guys. Mga mic ko. Microphone. Ano ba? Saan?
Maglaba tayo guys, maglaba. Laba day. Si YK. Saan yung labahan ko ah? Thank you Lord. May washing kami, hindi kaso di ko ginagawa. Sa dryer. Si mama yun lang kasi marunong. Marunong mag-ginamit ng washing. Andiyan ata asawa ko nanonood. Kapalit ng hangin. Yung dinabang ko lang yung akin. 3 viewers siya at 5,000.
Pizza 3 ngayon guys. Sa pizza sa Mark 6. Bayaran namin ang bahay. Bayaran namin ang bahay. At kuryente at tubig. Salamat pala sa mga bumili kahapon sa akin. Kamatis sa UP. Kinita naman tayo pagpapano. Kahapon. May kinita tayo ng mga unang-unang 4,000 natin. At hinulog ko sa ano. Hinulog natin yung mga kuray sa 5-6 natin dalawa. Robert at kay nanay 500 at 100. Yung kaluwagan natin din is 900. Siyempre, iskarte guys yung pag nangungutan, kailangan marunong ka magbayad. Kasi para hindi ka nahihirapan, manghirap sa makarin mo sa inuutangan mo. Okay. Pag-palya ka, kung marami na akong palya kay nanay, kaso lang, hinuhulugan ko rin. Lagi naman ako nandun, nakikita niya, hindi ako nagtatago. Uy, shoutout dyan ah. May dumang kayo guys. Nasusang ko bigo yun. Masok. So guys, na-order natin guys, yung BA. Para yung ano natin. Pag naglalag tayo sa bahay. So, kasi malungkot ang live natin kaya umaano sa mga viewers. Wala tayong telepo or mga order tayo ng BA. Para masaya ang ating sa play. Sila ba yung ano natin live? Kasi yung iba ayaw nila ng ganyan. May 5 viewers, shoutout po. Wala ba tayo magagabak ng break? Pamain na lang guys, pamain. Kung may gusto, pamain. 6 viewers in the house, shoutout po sa inyo. Dito guys, tamang labas waray. Hindi ako nag-washing ka. Marunong gumamit eh. Taga-bukid kasi ako guys. Marunong ako nun. Kasaya ko lang gamitin. Ito lang naman lalabang ko yung aking lang. Yung kay Mark kay Mama hindi ko muna laban. Nakauwi na yun sila. Tapos yung akin, nabawasan kay akin ng marami. Okay, for viewers in the house, shoutout po sa inyo guys. Welcome to my live. Guys, panoorin niyo po yung ano ko yung aking in-upload sa Facebook, sa YouTube, ang kahapon. Gumamit ako doon ng yung mic kong in-order siya TikTok. Magandang result, ang ganda. Ganda panoorin guys. Panoorin mo. Kung hindi pa kayo nakapanood, panoorin mo na. Ano kayo ng dalawang isip. Minsan lang yun. So, magpipremiere din ako mga koray. Pag nag-premiere tayo guys,
paano tayo. Yung huling huling comment ang mananalo. Ano lang mababa lang, 200 lang kasi through Gcash. Para may enjoy naman nila guys. Ano natin. Baka si mama na andyan. 4 viewers lang. Kasama kasi dyan. Papa. Milady, baka ikaw nandyan. Wala sa isang kaibigan ko, hindi pumasok. Salamat pala kay Ma'am Mau, Malo Powers sa kanyang blessing na pinagkaloob sa akin. Thank you very much. Tagal ko din naglaba guys. Ilang taon din. Ngayon lang ako yung makakapaglaban ng ganito karami. Labahan. Kasi ang lalaba lagi yung asawa. So, kaya tagalaba ko na. Kaya tagalaba. Kaya nagagalit sa akin pag nagsusot ako pa lagi. Pag marumi ang aking damit pag galing sa community. Kapagalitan tayo. Kasi hirap na naman siya maglaba. Hindi yung madali maglaba. Laba-laba day, si Wawa, laba. Ano nag-comment? Ano naman ko yun? Tangawit pala to. Nagkakapag. Magpinda na lang ata ako kaysa maglaba. Kaysa dito maglaba ako ng sakit sa kamay. Nakakainis. Tingnan natin namin nagpupunong guys. Check natin mga bulsa-bulsa guys. Check natin mga bulsa. Baka may naiwan ng kayamanan dito sa mga. Laba-laba day ako ngayon. Kumuha ko ng sayuti mga kuray. Anin. Natinaw kay Chinkay. Nag-chat kasi sa akin si Chinkay. Sabi niya, Kuya Mark, extra ko. Tinda.
try ko muna kasi dito kuha ng kalakal. Pag mayroon chat kita. Eh, sabi ko, isa na ako magtitinda ngayon kasi maglalabag na ako. Mabuti na lang chat yung isa. Tinda. Nagtitinda na ako. Dito, ano lang, nagtitinda lang. Nagtitinda pala tinda. Hirap mo sa ng salita kay yung boss. Diba, humble lang dapat. 5 viewers in the house siya. Tama ko kasi wala. Kasi, wala sila dito. Ako naman isa. Sa tamsak naman po, kung madugdug ang aking tamsak. Hindi siya kasi sangkay. Baka si Ma'am ano yan, Ma'am Matt. Kasi sabi niya, kasi si Grace. Ngawit. Kakangawit mo naman pala, no? Palabas-labas na. Kakangawit din. Anak. Dito lang isa. Pasensya na kayo guys kung pangit yung background natin kasi sa CR yan. Lilinisan ko rin yan pagkatapos maglaba para pogi po yun sa asawa natin. Ito lang yung brush yung dulo eh. Kaya sa mga nag-aasawa dyan baguhang, jowa-jowa, boyfriend pa lang. Kaya wagan mag-aasawa, mahirap maglaba. Isang oras na rin pala. Nagangawit dito guys, sakit sa braso. Ay 5 viewers siya na. Balik pa rin natin guys. Tapos na yung harap. Ay ko brushing kasi hihimol-himol kasi pag blinas mo ito guys eh. Nakakawaray pag minaras natin yung ano. Hihimol-mol. Pangit lalo ang short natin.
toxic. Kay viewers, shoutout po. Tapos waray, tamang na ba? One hour na tayo guys. Kahit sa oras na ako naglaba. Joke lang. Isang oras na tayo sa live. Pero ang paglaba ko, nakakailang damit pa lang ako. Tsaka isang short, yung damit. Ay isang brief pa lang yung laban natin. Kasi dito guys, ito, mga dito, yan, madumi, nagkakadumi, kaya kailangan, yan lang, ito ay ibabrush ko, para matanggal. Pero hindi ko, lalabasan, para hindi siya masira, ang pagkatahit. Kasi pag ginanuhan mo yan mga kore, masisira. Maghihilan mo ulit, papangit. Diba? Tama? Mali. Correct me if I'm wrong. Kung correct, yes. Igain mo. Ito ang babrushin ko. Ay, ito yan. Ano naman? Enigma. Shoutout sa for viewers. Puro na lang for viewers ayaw na dagdagan. Malonzo. Barangay Ginebra. Di ako nagsusot na ibang jersey. Barangay Ginebra lang yung sinusot natin. Kasi die hard pa. One million views to sa paglalaban natin. Tawag ba nito manggas dito sa gilid? Manggas ba? Comment nyo kung tama ba. It's your Uncle Lisa. Shoutout sa iyo. Kumusta? May supporting again. Mega love shout everyone. Salamat po sir. It's your Uncle Lisa. Tamang laban mo lang po ako ngayon. Tatamsak naman ako sir. Pasensya na kayo sa background namin. Sa background ko ha. Kasi nandito po ako sa CR. At lalaba ako. Ano ba yung English ng paglaba?
My viewers in the house, shout out. Naku naman, pinaglawang mo pa kami ngayon, host. Ay, Matthew. Shout out kay Ate Madam Matthew. Professional paglaba may sound. Matthew, hello po. Wala, dito po kasi yung ano ko. Asawa ko. Nasa kaila nanay sa Batangas. Yung ano pa sila umalis. Miyerkules yata po yun. Tsaka yung anak ko. Ako lang dito sa bahay. Solo. Kasama ko rito mga unggoy. Opo. Wala si Biboy ah. Pag ano nga si Biboy. Kasi may papabili ako sa kanya. Sabon.
Thank you po Ma'am Matthew. Pasensya na po kayo sa mga background natin. Nakakangawid din pala ito maglaba. Nakakainis. Sakit sa balikat. Tagal ko na din kasi di naglalaba. Ilang taon na. Kasi siya lang tagalaba. Yung asawa ko tagalaba niya. Professional labandero talaga tayo dito. Awit. For viewers, shout out. Ang buko. Three viewers, shout out po. May umiyak na bata. Anak ko parang Ruby.
Ay, shout out. May viewers. Nag-mail ko kasi kanina. Umiyak na ako. Anak ni Father na rin. Umiyak si Darren. Umiyak ko rin. Tudas. Tawa man kayo. Tawa ka sangkay. Gawa mo ko dito kayo maglaba. Kamera dito. Wala yung asawa ko eh. Nasa Batangas kasi. Sa smart yan. Wala nanay. Martial sila. Ngayon pulis pa yato. Kaya ako na muna naglaba yung mga damit yung sinuot. Walang katulog. Walang makatulog maglaba. Kaya di ako nagtinda ngayon. Pinatinda ko lang yung chingkay. Ipalondry mo na lang yan. Sus, Ginoo. 4 viewers at 6 times up. Ay, di ah. Yoko. Laundry, sayang ang pang-load. Sayang yung babayad mo sa laundry. Load mo na lang. Baka pag-upload ka ng videos. Malay mo, magkaroon pa ng magandang views. Kamamitan ko. Nagkukuripot ka na naman. Ay, siyempre. Matik yan. Ganun talaga.
Kasi na ibayad mo sa laundry. Ang lulo na. Yan talaga ang buhay. Tulungan mo na lang kaya ako maglaba. Wala nag-premiere ngayon, okay. Wala nag-premiere. Hindi ako naglalaba, masisira ang kuko. Isa na all. Kuko, wala kang ano, mahabang kuko. Ba't aga mo nag-end kanina? Ginawa mo? For viewers at 6 thumbs up siya lang. Nandito kanina si Ma'am Matthew eh. Si Pasaway Channel. Si Eunice. Si Melody. Si Grace. Si ano na lang, Ma'am Crescendo, pumapasok sa akin. Busy yata. Ma'am Crescendo Channel. Si Ocher, ayan. Si Ocher Kalisang ba yun? Si Ocher Kalisang. Pumasok mo yun eh. Okay, for viewers, shout out. Ito din pala ito sa balikat eh. No? Nakakapagod din para maglaba, no? Basta-basta ang laba. Sakit sa ano. May washing kami, hindi ko ginamit. Sa dryer. Hindi ko na rin ito yung dryer. Bahalan pa. Masira ko pa. Kaya kasi ako marunong gumamit. Hindi kasi ako naglalaba eh. Santa eh. Tagal ko din naglaba eh. Nagagalitan ka ni Maria Pay. Masisira ang kutis mo. Eh di ba? Pagagalitan. Baka pag di ako naglaba, pagalitan ako. Baligtad ka yata. Pag di ako naglaba, pagalitan ako nung sabihin niyo, hinintay mo pa ako ha. Hindi ka man lang naglaba ng damit mo ha. For viewers, shout out. Malinaw ba sangkay? Ubat yung dalawa kong mic, ay tatlo kong mic at least. Tapos sila siya charge.
Ako din, lubat. Napa-charge 2 ngayon habang dot-dot. And kasang kaya is pag dot-dot. Salamat sa pagtyaga sa aking live. Mga 2 hours lang naman ako. Nakaano na ako 1 hour and 28 minutes. Basta pumasok ka lang, kahit basta ikaw lang pumasok, okay na yun. Sapat na sa akin. At si Biboy lang pumasok, okay na. Masaya na si Waray. Si... viewers, shoutout. Shoutout kay Mami ni B-Boy. Nanay, thank you po. Weh. Anong weh? Kanina pa nga kita hinihintay. 1 oras na nga ako naglalag. Wala ka pa. Lalaki ka na naman siguro. Nanay, si B-Boy bantay-bantayin niyo yan. Mawawala yan mamaya. Hindi ako nalalaki. Uy, joke lang yun. Para naman, sineryoso mo naman agad. Uy. Ay, di wow. Hindi wow. She. Lalaki ang naghahanap sa akin. Di wow. Siya rin. Donyang Viva. Si Brianna Smith kasi yan Artistahin kaya lalaki ang naghahanap. Anong lalaki? Lalaki aso. Lalaki gala na aso. Meron lang. Joke lang sa guys. Salamat ang kahit kung tsaga ka sa akin kahit naglalaba lang ako. Gusto ko askal. Askal. Maraming aso dito, malalaki. Pag askal, halapain ka nun. Ba't ang saglit ka lang nag-live siyang guy? Anong ginawa mo? Hindi ka malang umabot ng alas 10. Gising ako kanina 7:30, naka-live ko na. Kay Mami Mel Vlog, shoutout po. Kumusta po Mami Mel Vlog? Mami Mel Vlog, salamat po sa pagpasyal. Andiyan sa siyang kay B-Boy. Good morning host. Good morning din po. Tamang laba lang muna si Waray ngayon. Salamat po sa 4 viewers at 7 thumbs up. Thank you po sa thumbs up, Mami. Thank you very much. Tamang laba lang si Waray ngayon. Hi Mami! Shout out po! Morning! May nanonood yun sa kabila. Enjoy sa paglaba. Thank you po Mami Mel Vlog. Andyan yung Mami ni Sanggay B-Boy. Sponsor si Mami kanina Hinigyan ng pang merienda.
Ma'am Joleta. Joleta Reyes. Si nanay muna magbantay sa iyo kasi papasok muna ako sa work. Sige lang, okay lang Sangkay. Kahit hindi na si nanay, kaya naman. Okay lang. Walang problema Sangkay. Oh, kailangan magtrabaho. Hindi puro tayo sa YouTube. Kasi sa YouTube, ano lang to eh. Pang ano lang natin. Pang extra income pag halimbawa kumita tayo rito. B-boy, sabi niya raw, Mami Mel lang. Ano lang naman tong YouTube na to eh. Parang ano lang natin. Extra income pag halimbawa monetize ka na o sumasahod ka na sa YouTube. Ano lang ito. Mami Mel, hello po. Morning, sabi ni Sang kay B-boy. Nakikinig lang sa iyo. Kaya naman kay nanay. O saan kaya? Kaya kay mami. Thank you, mami. Violeta ba? Reyes, Sangay? Violeta Reyes ba? Good morning, B-boy. Sabi ni Mami Bell. Yes, Violeta. Mami Violeta, thank you po. Maraming salamat po sa iyong pag-suporta sa amin. Parang si Papa ko, 75 yata, years old or 65. Ay, 76. Senior na rin Papa ko eh. Siya yung taga-tahi. Nakita mo saan kayong tinitinda kong bedsheet? Yung ano punda tsaka bedsheet, tsaka basahan. Siya yung nagtatahi nun. Kasi wala na. Welcome po, Ma'am Violeta. Thank you po. Mami, thank you, Mami. Siya nagtatahi saan kayo ng ano ko, ng bedsheet ko at basahan. Baka sakali sanggay, makauwi ako ng probinsya namin sa May. Dadalhan kita ng bedsheet sa Punda. Kung sakali lang ha, hindi ko pa tawag nito. Hindi pa ako sure kung makauwi ako, kung may pera ko na. Padalhan kita. Malapit ka lang naman, Tacloban eh. Kahit meet up lang sa may ano yan. Sa may, di ba may terminal lang Tacloban? Pag galing probinsya, pag sa bus. Walang itang bedsheet. Ulis sakali. Baka sakay makauwi. Sana mo makauwi na. Makapasyal. 2017 na ako hindi nakakauwi. Mula noong 2017, hindi ako nakakauwi. Walang nailibing si mama ko. Namatay siya kasi sa breast cancer na. Mother ko, breast cancer na. Mamatay siya sa breast cancer. Noong 2017 na pagkalibing niya, balik agad ako ng 2017, 19 yata, 21 yata yun na ilibing si mama. April 21. Kaya balik agad ako Manila. Hanggang ngayon, di pa ako nakakauwi. Anong year na ngayon? 2025 na. Kaya shout out dyan sa mga nanay pa dyan. Kaya yung may magulang kayo, mahalin nyo. Huwag nyong aawayin. At lang may tumatawag sa akin.
Ay, shit.
Morning, Eva Andres. Ay, shoutout Eva Andres. Andres. Shoutout po, good morning po. Sino? Ay, pang Mommy World. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Hinihingal ako sa paglaba. Alam mo, tumatakbo eh. Oy, main channel, shoutout. Mapasok ka sa akin yung ano. Dito pala, Marig Vicky Banez, shoutout po. Salamat po sa pagpasyal. Main channel, morning. Morning, Main. Hanap ka ni Dakil. Morning, main channel, shoutout. 5 viewers at 9 thumbs up, shoutout sa inyo. Morning pa ba? Hindi na, tanghali na. Iwan ko. Yung tapos yung nalagay ko na.
Laban muna ako guys. Disturbo nito mga to. Kala ko ano nang laban muna ako guys. Ang channel, tawag na ba? Laban muna. Food to na yata. Oo, ito na talaga. Ang tapos sa paglagay. Tigulo Dingding Channel, shout out. Reviewers at 9 times up, shout out. Jema, shoutout po, sana all naglalaba. Opo, naglalaba ako. Ano na, naglalaba? Oo, naglalaba ako Tigulong channel. Ay, Dingding channel. Tigulo Dingding channel, naglalaba ko. Ulit mo nito mo. Wala yung asawa ko kasi nasa Batangas. Nagmasyal sila sa namin. Eh, namin. Mga nalagda na yun. Kanina po ako naglalaba. Halos maggabi lang ang oras na. Hindi niya pala. Wala ka. Ang oras pa na. Shema, salamat sa Team Tacloban dyan na nanonood sa akin. So, kay B-Boy, thank you sa iyo yung mga ano dyan, kaibigan. Thank you very much. Laba Day. Dami ko pang labahan. Tulog pa.
Ito, masaya kami ting Tacloban. Oo nga po eh. Masaya din sa ano, probinsya. Sariwang hangin. Walang ano. Marvick! Wawa naman. Hindi naman. Okay lang naman po. Okay lang si Waray. Okay lang ako. Tamang laba lang. Thank you sa inyo, Marvick, Gemma, sa si Melanie at si Sangkay Bibo. Sangkay, thank you, Sangkay ha. Marvick, tawa man ka. 3 viewers at 11 thumbs up siya lang. Sana mag-vlog din kayo. Marvick at Gemma at si Melam. Si Alan, kasama rin nyo ba yun? Yung Alan na yun. Doon ko nakita sa live ni Ma'am Matthew. Kaya 2 hours na rin tayo guys. Yan, for viewers, shout out po.
Dito ba? Ganito. Wait minutes. Dito ba ako? Teka lang. Yan, wifi. Shout out for viewers. Sige, kuskus. Balungo smart. Ma'am Jim. Ate Jima, shout out. Kuskus talaga. Sakit din pala ito sa balikat dito. Tsaka dito sa bila. Salamat po sa inyo, Team Tacloban. 5 viewers. 11 tayo siya. Shout out. Thank you very much sa inyo. Maubos na yung bar, oh. Di pa ako tapos maglaba.
Reviewers, shout out. Pagod match. Pagod match. Shout out. Reviewers. Bago yan. Tagal ko naglaban, no? Ay, sauce! No, Lord.
Uy, for viewers, shout out at 12 thumbs up. Laruan ng mga dyan. Uy, pobreng worker, shout out. Ano tol, kumusta? Salamat sa thumbs up tol, pobreng worker. Huwag ka na nag-YouTube ah. YouTube ka na. Tiga, asin ka pala tol. Malamang. Wala dito yung si Faith. Kaya si Mark yan nasa Batangas. Kaya tiga-asin tayo ngayon. Tiga-sain, tiga-laba, tiga-hugas, tiga-linis. Angas tayo ngayon, maangas. Maangas. 5 viewers, shout out. Tuloy mo yung Facebook o YouTube mo, tol. Pobreng worker. 6 viewers, shout out. Tol, tuloy mo yung YouTube. Upload ka lang.
Maria Figalas, sino? Sino ka rin? Ayaw ko na yung YouTube. Bakit saan ka? Covering worker. Ayaw na. Six viewers, shout out. Ay, Mark yan, shout out. Toys mo. Mark yan. Yung ano mo. Oh, halaman. Halaman mo. Kalaban ni Papa. Kabala. Kung ayaw mo na mag-YouTube. Walang future sa pag-vlog di para sa akin. 5 viewers at 13 transacts na harang sa iyo. Ayaw mo yan. Ikaw pa. Tulog. Tulog. Magbayad ka na ba ng ilaw? May? Brush. 3 times a day. Tapos na yung February. Okay. Nayaran mo naman bahay mo? Sa 6. May 6 viewers siya. Mari Bistibanis ako. Margyo ako na maglalaba. Sa bahay naman yung Huwebes. Oo nga, sa bahay. Jema, shoutout. Kawawa ka naman. Hindi. Okay lang. It's good. Yan yung asawa ko, yung Maria Figalas. Yan na yung asawa ko. Nasa Batangas lang yun. Kaya yung Rockton.
Maya mag-out na rin ako. Gano'n na ito eh. Magtatatlong oras mo. Sabi ko 2 oras lang. Abot nga pala 3 oras yung ako. Dahil sa susunod na paglaba mo kami ng Team Tacloban ang maglalaba. Saglit nyo na lang yun. Ang dami nyo pa naman. Hindi, kaya ako na to, Ma'am Jema. Marami. Kaya ko na to. Visit lang to. Hindi lang ako sanay kasi tagal din ako din nun. Pero visit lang to. Maraming salamat sa support ng Team Tacloban.
Samsi. Hindi na lang pala to. Ilang taon na lang. 6 viewers at 13 thumbs up. Shoutout. Bago. Kore, may upload pala akong sa aking YouTube. Kahapon, pagtinda ko kahapon yung kamatis, tsaka sa iyo. Ayun, panoorin nyo na lang. Main channel, shoutout. Laba, ang dami ah. Oo. Ano to eh? Isang linggo. Isang linggo na to. Wala nang Lunes. Lunes na ngayon. Lunes pa to. Tsaka ngayon Lunes. Lunes. Isang linggo talaga. Meron pa dito boss. Di ko na kaya. Dami nga eh. Di ko na kaya main channel. Nipilit ko lang. Sakit din pala sa balik. Sa likod. Tagal na kasi hindi naglalabay. Tagal na naglalabay si mama eh. Tigasin muna tayo ng tigasin. Idalaba. Pero sa akin lang to. Yung sa kanila hindi ko nalagyan nasa taas. Hindi kasi ako nagamit ng washing. Kung nagamit ng washing, pwede. Ano yung nagamit ko? Ito ako nakagamit ko eh. Tingnan mo lang saglit. Saglit na lang aking likod. 6 viewers, shout out. For viewers, shoutout sa inyo guys. Bistro lang ako. Saan na siya mo?
Dati marunong lang ako sa YouTube nun. Yung nasa plus, sa ano yan, nasa picture na yan, nanay ko yan. Dati marunong lang dati na sa YouTube. Baka maraming tumulong dyan. Sayang. Gustong gusto pa naman niya lumaban nun, mabuhay sa kanyang sakit na breast cancer. Kaso hindi niya kinaya. Katawan niya lang sumuko pero yung isip niya kinakaya niya. Si Edelisa Salvano. Yan, nanay ko. Nanay ko yan. Shoutout sa 5 viewers. Mas Christian? Nandiyan ka pala. Lobat na ako.
Marjo, kumain ka na para mapawi ang pagod mo sa paglalaba. Tapos na, nag-almusal na ako. Anghalian na lang wala. Kaya, mag-out na ako. Maraming salamat sa Team Tacloban at kay Mamay. Kay Sangkay B-Boy, thank you Sangkay. At sa iba pa kay Christian na nanonood. Maraming salamat. Matthew, salamat. Na ba mga Mine Channel, thank you. Maribake, Favoring Worker. Chima, Tigolo, Dingding Channel, thank you very much. Sino pa mga pumasok? Iba, thank you very much. Mami Mer Vlog, thank you very much. Nanay, sa nanay ni Biboy, thank you very much din po sa pagpasyal. Eunice, shout out sa iyo. Surang Kilisao, thank you very much. Susubaki Vlog, thank you very much. Pam Mary Grace Francisco Vlog, thank you very much. At sa iba pang mga ano natin dyan, thank you very much. 7 viewers, 7 viewers, Shabal. Shauri. God bless you. Thank you po. Mami, thank you Mami, salamat. 6 viewers, shout out sa inyo. Salamat po Mami, salamat po sa pagtambay. Mag-out na ako. Hindi pa ako tapos maglaba. Thank you very much. Julieta Reyes, thank you po. God bless you rin po. Ingat po kayo Mami. Salamat kay Sangkay B-Boy. Sangkay, thank you Marby Banyes, thank you. Mag-out na ako. Thank you very much sa inyo. Team Tacloban. May bibigay ako sa inyo. Sunod na live ni Sangkay B-Boy. Pamerienda nyo. Pag nag-live si B-Boy, magbibigay ako. Gigikas ko sa kanya. Salamat sa pagtambay nyo. Bibigay ako ng merienda nyo. Baka bukas. Bigay ko kay Sangkay B-Boy. Throw Gcash. Bye na, I love you. 7 viewers, out na ako. Thank you very much. Maggagawa kong video ngayon, ipipremiere ko. Yung papasok doon, mananalo. Huling magko-comment. Pero bukas magbibigay ako ng pamerienda nyo nila Sangkay B-Boy sa dyan sa barangay. Si Marvic, Gemma, si Melody. Basta yung Team Tacloban. Thank you very much for viewers. Shout out. Outin ako.